Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Balitang Bayan. Maghahatid sa inyo ng mga pangyayari at kaganapan sa ating lipunan direkta mismo sa pinangyarihan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Mga police and hospital reports, City Hall, Capitol, Military, PNP at iba't ibang lugar na ating nasasakupan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program hosts. Maaksyong umaga Pilipinas, magandang umaga Pangasinan. Araw ho ngayon ng Huwebes, January 6, 2022 mga kaaksyon. Diba, mantakin nyo yan, naka-anim na bagsak na ho tayo. Ngayon pong 2022 mga kaaksyon, napakabilis ho ng panahon. Pero dahil araw ho ngayon ng Huwebes, tayo ho ay magkakasama dito ho sa atin pong palatuntunan, Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1 Thursday edition. Ako po ang inyong lingkod, Aksyon Jeric Pasiliao. At nariyan naman sa atin pong Master Control si Aksyon Conrad Alvarez. Una sa Aksyon Balita. Naparesto ng Senado ang opisyal ng OWA. Una sa Aksyon Public Service. Nagpapasalamat po ako sa Aksyon Radyo. Sila po ang naging tulay para matulungan ako ni Mayor. Una sa Aksyon Komentaryo. Pork barrel na naman! Di namaan kayo ng magagaling! Sa musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Sa dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171. Aksyon Radyo 1171. Aksyon Radyo. Makakasama rin ho natin mga kaaksyon ang atin pong mga kasamahang Action Radio reporters na nasa labas ng atin pong himpilan, nangangalap ng iba't ibang mga uri, hugis at anyo ng mga balita. Para ho sa inyong mga kuro-kuro reaksyon at opinyon, hinggil ho sa mga usapin, mga balita na atin pong pag-uusapan, maaari ho ninyong isend yan sa atin pong text line sa 0922-852-1161. At gayon din mga kaaksyon, yung mga nakatutok ho sa ating Facebook fanpage, DWCM Aksyon Radyo Pangasinan, maaari ho kayong mag-like, mag-comment at mag-share dyan mga kaaksyon. At nako mga kaaksyon ha, pumalo kahapon sa 10,775 ito pong bagong kaso ng COVID-19 sa buong bansang Pilipinas mga kaaksyon. Medyo mga kaaksyon, medyo para sa atin, although dapat puno tayo ng pag-asa ngayon pong 2022, pero mukhang sinasalubong tayo mga kaaksyon, sinalubong tayo, 'di ba? Ng medyo hindi magandang balita, 'di ba mga kaaksyon, dahil pagpasok ko, 'di ba, ng buwan ho ng Enero, pagpasok ho ng 2022, sunod-sunod mga kaaksyon, ito pong mataas na bilang ng kaso ng COVID-19 na naitatala araw-araw dito ho sa atin pong bansa. Diba? Dahil kung matatandaan natin, bago matapos ang taon, October, November, December, tuloy-tuloy, diba, sa pagbaba. Ito pong kaso ng COVID-19 dito ho sa ating bansang Pilipinas, mga kaaksyon. Pero pataas naman ito ngayon. Diba? Kaya't nako, mag-ingat pa rin ho tayo, 'di ba? Para kasi 'di ba, dahil diyan ho sa pagtaas ng bilang ng COVID-19 ngayon, medyo naghihigpit ulit, 'di ba? Ang atin pong pamahalaan mga kaaksyon. 'Di ba? Marami nang mga may mga ilang lugar na mga kaaksyon, including Metro Manila at yung mga karatig na probinsya mga kaaksyon tulad ng Bulacan, Cavite and the Rizal provinces mga kaaksyon, 'di ba, ay nasa ilalim na ho ng alert level 3.
'Di ba? Unti-unti ho silang naghihigpit dahil ho nga dito sa bilis ng hawaan ng COVID-19 sa mga lugar na iyan. 'Di ba? And what's happening, 'di ba? Diyan sa mga area na 'yan, sa nabanggit nating mga lugar, mga ka-action, might also happen here dito sa atin pong lalawigan ho ng Pangasinan. Kaya kinakailangan ho natin 'di ba, na mag-ingat mga ka-aksyon. At mamaya, 'di ba, di-discuss ho natin ito pong executive order mga ka-aksyon, 'di ba? Kasi may inilabas na executive order ang pamahalang panlalawigan na 'di ba, medyo maghihigpit ulit tayo para makontrol natin ito pong pagkalat ho ng COVID-19 sa atin pong lokalidad mga ka-aksyon. 6:12 ang ating oras, papasukin natin ang unang bugso ng atin pong mga balita sa pamamagitan ni Action Freddy Fajardo mula sa labas ng himpilan. Yes, Action Freddy, good morning, please come in. Yes, tama. Aksyon umaga, aksyon na Jeric. Dalawang hold-upper ng dalawang suspect na nang-hold up sa gasoline station sa bayan ng Manawag na aresto ng kapulisan. Ito dahil sa mabilis na pagkilos ng Pangasinan Police Provincial Office sa ilalim ng pamumuno ni Police Colonel Richmond Tadena, ang acting provincial director, at sa pinagsanib na puwersa ng Provincial Intelligence Unit ng Pangasinan PP at Manawag Police na aresto itong dalawang suspect sa pang-hold up sa gasoline station na sila Mark Christian Velasco Iabad, 36 anyos, binata, walang trabaho, at Mac Nasser Brutas E. Garcia, 31, binata, construction workers, kapwa residente ng barangay Calaucan, Manawag. At ito ay na-corner sa isang video okay bar sa barangay Baritaw. At nagkunyari itong mga itong customer lamang. At magugunita bago ang pagka-aresto itong dalawa, umano ay nang hold up sa isang gas station sa Provincial Road ng Barangay Kabanbanan, Manawag na pagmamayari ng isang Conrado Esteves na taga Zone 1 Barangay Uraan ng nasabing bayan. At ayon kay Mrs. Elizabeth Alejandre, 50 anyos, may asawa, testigo, at gasoline girl ay residente ng Uraan ito. Dalawang hindi na kilalang mga kalalakihan ang dumating sa kanilang gas station, sakay ng motorsiklo, nagpakarga ng gasolina at pagkatapos na makapagpupultang, ang suspect ay bumunot ng baril at tinutukan itong biktima at biglang dinaklot na lamang yung mga pera doon sa kahera na naglalaman ng humigit kumulang sa 11,000 pesos. At ito ay mabilis na tumakbo o tumakas at agad ngayon nakapag-responde ang mga kapulisan at nasa kote na nagpapasarap na sa buhay itong mga ito sa isang video okay bar dito sa nasabing lugar. Sa ngayon itong dalawa'y nasa kustodiya ng Manawag PNP at naharap sa kaukulang asunto. Mula sa gitna ng aksyon, Aksyon Freddy Fajardo, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This news is brought to you by Celine Plus Syrup. Tulungang gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Maraming salamat sa balitang yan, Action Freddy Fajardo. 6:15 ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo mga ka-aksyon dito ho sa atin pong palatuntunan para pa rin sa inyo pong mga kuro-kuro reaksyon at opinyon hinggil ho sa mga usapin, mga balita. Maaari ho ninyong isend yan sa atin pong text line sa 0922-852-1161 mga ka-aksyon. At dahil nga sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 na naitatala sa atin pong bansa mga ka-aksyon, ay maghihigpit, diba? Medyo maghihigpit ang lalawigan ho ng Pangasinan para kahit papano ay makontrol eto pong pagdami ng kaso ho ng COVID-19. Diba? Dahil sa ibang mga lugar mga ka-aksyon ay sunod-sunod eto po nga mga naitatalang panibagong kaso ng COVID-19. Diba? Kahapon umabot yan sa 10,775 mga ka-aksyon.
At dito ho sa lalawigan ng Pangasinan, 'di ba? Ito, silipin ho muna natin yung COVID update natin dito sa Pangasinan. Meron ho kahapon as of January 5, 6 p.m. mga ka-aksyon, meron ho tayong 32 na panibagong kaso ho ng COVID-19. Medyo nakababahala ho yan mga ka-aksyon, 'di ba? Dahil kung matatandaan natin sa mga nakalipas na linggo mga ka-aksyon last year, 'di ba? Nung buwan ng December, nasa kwan lang tayo mga ka-aksyon, single digit lang, 'di ba? Hindi tayo umaabot ng 10 na kaso ng COVID-19 dito ho sa atin pong lalawigan ho ng Pangasinan. 'Di ba mga ka-aksyon? Pero nako, ito yung medyo nakababahala mga ka-aksyon dahil biglang tumaas. Ito, tignan natin yung timeline mga ka-aksyon ha. For the past 7 days mga ka-aksyon, tignan natin yung timeline dito ho sa lalawigan ho ng Pangasinan. Diba? From December 28 hanggang January 3 mga ka-aksyon, ang average cases natin, daily average cases dito ho sa lalawigan ho ng Pangasinan, nasa 10 kaso mga ka-aksyon. Silipin ho natin. January 28 mga ka-aksyon, meron ho tayong 2 na naitalang kaso ho ng COVID-19. December 29, 6. December 30, 1. December 31, 4. January 1, 2. January 2, 3. Ito, medyo tumataas mga ka-aksyon. January 3, 8. January 4, 18. January 5, 32 mga ka-aksyon. Diba? Mantakin nyo yung inilundag ng numero from 8 noong January 3 naging 18 mga ka-aksyon, and January 5 napakalaki nung inilundag mga ka-aksyon, 32 na panibagong confirmed cases mga ka-aksyon. Diba? Kung kaya't ang active cases ho natin ngayon sa atin pong lalawigan ay nasa 77 mga ka-aksyon. Total cases, 35,684. Meron ho tayong 3 recoveries kahapon at ang total recoveries natin ay 34,384. Wala naman hong naitalang nasawi kahapon, habang pumalo na sa 1,223. Ito pong bilang ng mga naitalang namatay bunsod ng COVID-19 dito ho sa atin pong lalawigan ho ng Pangasinan mga ka-aksyon. Diba? So ganyan mga ka-aksyon yung nagiging pagtaas ho ng COVID-19 sa atin pong bansa, including dito ho sa medyo nararanasan na rin ho natin, 'di ba? Base ho diyan sa tala ng Provincial Health Office mga ka-aksyon. Diba? At kahapon nga, 'di ba, naglabas ng executive order ang provincial government, naglabas ho ng kautusan. Ito pong si Governor Amado Espino III, 'di ba? Ito pong executive order number 001-2022 mga ka-aksyon. Ito ho ay implementing preventive measures against the threat of the COVID-19 Omicron variant mga ka-aksyon. Diba? At nakasaad nga ho dyan ho sa executive order na yan mga ka-aksyon, base ho doon sa naging pakikipagpanayam kahapon ni Action Joel Balolong sa programang MIB kay Provincial Legal Officer Attorney Geraldine Baniked mga ka-aksyon. Diba? Muling pinapayuhan particularly mga ka-aksyon, eto pong mga kababayan ho natin na hindi pa bakunado kontra COVID-19 na wag lumabas ng kani-kanila pong mga bahay. 'Di ba? Dahil nga ho dito sa inaasahang pagsipa ng kaso ng COVID-19 pagkatapos neto pong nagdaang holiday season mga ka-aksyon. 'Di ba? Kabilang ho diyan ito pong mga hindi pa bakunado and hindi pa fully vaccinated. Ibig kong sabihin kapag hindi ka pa nakatanggap ng second dose, 'di ba, ng COVID-19 vaccine mga ka-aksyon, ay kabilang ka din doon sa hinihikayat na manatili sa bahay. 'Di ba? Huwag lalabas ng inyong tahanan mga ka-aksyon. 'Di ba? At yan yung batay daw, sabi ni Attorney Geraldine Baniked, ito ay yung nakasaad, 'di ba? Doon ho sa napagkasunduan
sa isinagawang pagpupulong kamakailan ng Provincial Interagency Task Force mga kaaksyon. Diba? Na kinakailangan hong malimitahan ito pong paggalaw ng atin pong mga kababayan upang mapigilan, diba? Ito pong banta no ng COVID-19, ito pong paglaganap ng COVID-19, specifically mga kaaksyon ng Omicron variant. Diba? So yan, may exemption yan pero, 'di ba? Kung ang dahilan naman ay for emergency or humanitarian reasons, 'di ba? Syempre papayagan naman ho yan mga ka-action. Pero pag not essential naman, please lang, please, 'di ba? Huwag ho tayong lalabas ng atin pong mga bahay. Kasi yan ho yung naging problema 'di ba? Sa nakalipas na holiday season mga ka-action, yan ho yung naging problema mga ka-action. Bakit? Mantakin nyo naman ho yun, 'di ba? Kapansin-pansin na parang talagang nakawala sa kulungan, 'di ba? Ang marami ho nating mga kababayan biglang naglabasan, 'di ba? Ang dami-daming pumunta sa mga lugar, sa mga beach, sa mga mall, 'di ba? Ang daming pamilyang nag-outing, maraming mga magkakaibigan ng nag-outing. O anong resulta mga ka-aksyon? Ito ho mga ka-aksyon, 'di ba? Tumataas ito pong bilang ng COVID-19 sa atin pong bansa mga ka-aksyon. 'Di ba? At syempre, ito din pong mga bata, 'di ba? Kabilang ho sila, 'di ba? Parang wala na 'di ba mga ka-aksyon nung buwan ng December nung panahon ng Kapaskuhan mga ka-aksyon, marami dito ho sa mga kabataan, especially na mga bata mga ka-aksyon, karga-karga pa 'di ba ng kanilang mga magulang itong nakalabas ng kanilang mga bahay, 'di ba? Nandyan sila sa mga public places, sa mga pampublikong lugar, lumalamierda mga ka-aksyon na. Diba? So, yan ho yung naging problema mga ka-aksyon. Kung patuloy ho tayong ganyan, although nasa alert level to pa rin ho tayo, diba? Medyo maluwag ho yung restrictions ho natin. Kung hindi ho tayo mag-iingat sa atin pong mga sarili, baka tayo ho yung sumunod mga ka-aksyon na tamaan nito pong COVID-19 mga ka-aksyon. Wag naman ho sana. Diba? Ang alam niyo sinasabi ng iba, 'di ba? Ng data din mga ka-aksyon, 'di ba? Na marami na din sa mga bata, 'di ba? Dahil marami din sa mga bata yung lumabas nung Christmas season mga ka-aksyon. Ito pong nagkakaroon ng COVID-19 at na-admit sa mga ospital mga ka-aksyon. Karamihan sa kanila ay inuubo, sinisipon mga ka-aksyon. Diba? Sila ho ay nakakaranas ng mga sintomas ng COVID-19. Diba? Yan ho yung mga isa lamang, mga kabilang sa mga sintomas ng COVID-19 mga ka-aksyon. At syempre, although sabihin natin na nag-start na eto pong vaccination program para ho sa mga kabataan, pero marami ho dyan yung hindi pa bakunado. Diba? Especially yung mga talagang nasa murang edad, mga 5 to 10 years old, diba mga ka-aksyon, kabilang ho sila sa tinatamaan ng COVID-19 sa ngayon. Diba? At kung tutuusin ho natin, kakaunting bilang pa lamang ho ng pediatric population sa bansa itong nababakunahan kontra COVID-19. Diba? Ito po nga mga nasa edad 5 to 11 years old, medyo kakaunti pa yan 'di ba mga ka-aksyon? Even yung mga nasa 12 to 17 years old, kakaunti pa lamang. Ito po nga mga nababakunahan mga ka-aksyon. 'Di ba? Nung mga nakaraang Pasko, syempre mga ka-aksyon nandiyan, nagbahay-bahay, 'di ba? Nang hingi ng aginaldo mga ka-aksyon na masko. Diba? At karamihan dyan, syempre, sigurado tayo dyan mga ka-aksyon, mga hindi nakasuot ng face mask. At ayan ho yung problema kapag hindi ho tayo nagsusuot ng face mask. Sabihin natin, nagsusuot tayo ng face mask, pero pumunta ka sa isang public place na crowded mga ka-aksyon, maraming tao. Alam ho ninyo mga ka-aksyon, kapag ka ikaw ay nandoon sa crowded na lugar,
nandun ka sa maraming tao mga ka-aksyon, alam nyo yung face mask, useless lang din yan kapag walang social distancing. Diba? Yan ho yung nangyari, diba? Hindi nagkaroon ng social distancing sa mga pampublikong lugar noon pong holiday season. Eto, galing kay Texter 0644, tama yung sinasabi mo, parang circus yung crowd last Christmas season. Hindi talaga nasunod health protocols sa jeep, market, malls, public places. Happy New Year po, tama. Diba, yan ho yung masaklap na katotohanan. Alam ho ninyo, last year, diba mga ka-aksyon, nung salubungin natin ang 2021 dati, diba mga ka-aksyon, ay tumaas din yung kaso natin last year, diba? After ng Kapaskuhan. Pero hindi naman siya ganun agad-agad bumulusok kumpara ngayon mga ka-aksyon. Dahil last year mga ka-aksyon, 'di ba? Last Christmas ay medyo mahigpit pa, 'di ba? Yung atin pong mga quarantine restrictions. Pero ngayon, 'di ba? Itong pinaka-latest mga ka-aksyon na paggunita natin ng Kapaskuhan, medyo talagang maluwag at maraming mga kababayan ho natin yung nakawala. 'Di ba? Nakalabas na kani-kanilang mga bahay mga ka-aksyon. At 'yan yung naging dahilan kung bakit ngayon tumataas ito pong kaso ng COVID-19 sa atin pong bansa mga ka-aksyon. Diba? At andyan, diba? Marami pa sa ating mga kababayan yung hindi pa bakunado, diba? Even yung mga nasa adult population mga ka-aksyon, marami pa dyan eto pong hindi pa nababakunahan. Bakit? Diba? Meron pa rin sa atin pong mga kababayan eto pong hesitant, eto pong nag-aalinlangan, eto pong mga nagdadalawang isip dito ho sa bakuna kontra COVID-19 mga ka-aksyon. So isa yan, 'di ba? Sa nagiging hamon pa rin. Malay natin yung mga taong hindi bakunado, 'di ba? Ay sila pala yung karamihan diyan ho sa mga naitatalang bagong kaso ho ng COVID-19. We'll never know. 'Di ba mga ka-aksyon? Although sinasabi, 'di ba, ng gobyerno, sinasabi ng pamahalaan mga ka-aksyon na ito pong wala nang problema, 'di ba, dito ho sa supply ng bakuna. Marami na tayong supply ng bakuna dito ho sa Pilipinas. 'Di ba? Pero hindi pa rin ho natin na mapilit yung atin pong ilang mga kababayan na ayaw magpabakuna mga ka-aksyon. Kung kaya't ito ngayon yung nagiging rekomendasyon, 'di ba, ng mga LGUs, 'di ba mga ka-aksyon, na limitahan ito pong movement, ito pong paggalaw ng mga unvaccinated individuals mga ka-aksyon. 'Di ba? Bakit? 'Di ba? Dahil nandyan ho yung posibilidad, 'di ba, na sila ho yung nagtataglay mga ka-aksyon neto pong ng COVID-19 na posible, 'di ba, na kumakalat ngayon sa, 'di ba, sa atin pong komunidad mga ka-aksyon. 'Di ba, kung kaya't nagkakaroon ho tayo ng mabilis, 'di ba, na transmission ng COVID-19 sa atin pong bansa mga ka-aksyon. Diba, medyo medyo alarming mga ka-aksyon kasi biglang tumaas ito pong kaso ho ng COVID-19 pagkatapos ho nung Pasko, 'di ba? Kung dati araw-araw nung December, 'di ba, naglalaro lang 'yan sa more or less 200 to 300, 'di ba, cases a day mga ka-aksyon. Pero ngayon mantakin ho ninyo 'yan, pumapalo tayo ng 4,000, 'di ba? At kahapon pumalo tayo sa 10,700 plus. 'Di ba? At alam ho ninyo yung projection ng Octa Research Group mga ka-aksyon. 'Di ba? Yung projection ng Octa Research Group na hindi malayo doon sa naging data kahapon. Kasi sabi nila sa Wednesday, sabi nila, September o sa January 5, sabi ng Octa Research Group mga ka-aksyon, maaaring pumalo sa 11,000 ito pong bagong kaso ng COVID-19. Anong nangyari kahapon? Ilan ang naiulat kahapon? Nasa 10,700 plus mga ka-aksyon. 'Di ba? 10,775.
'Di ba mga ka-aksyon, hindi malayo doon sa projection ho ng Okta mga ka-aksyon. So alam ho ninyo itong Okta medyo talagang reliable sila pagdating sa mga projections na kanila pong inilalabas. 'Di ba? Kung kaya dapat kung ano yung rekomendasyon ng Okta, dapat sinusunod ho natin. 'Di ba? Dahil napakalapit ng kanilang projections, mantakin ho ninyo. Kung i-round off ho natin, technically talagang 11,000. 'Di ba? Ito pong atin pong mga kaso ng COVID-19 kahapon. At ayon pa sa Okta mga ka-aksyon, pinangangambahan, 'di ba? Na sa susunod na linggo ay posibleng madoble pa. Ito pong kaso ho ng COVID-19 mga ka-aksyon sa atin pong bansa. Pero 6:32 ang ating oras mga ka-aksyon. Papasukin muna natin ang bit-bit na balita ni Aksyon Jessie Perez mula sa labas ng himpilan. Yes, Aksyon Jess, please come in. Good morning. Yes, Aksyon Jeric. At medyo hindi gaanong malamig ngayon dahil bumaba na itong ihip ng amihan. Pero ngayon pa man ay malamig-lamig pa rin ang kapaligiran at mga ganitong kalagayan na Aksyon Jeric, diyan tayo nagkakaroon ng pagkakakuha ng sakit, ubo, sipon at lagnat. Dahil malamig, tapos bandang tanghali ay mainit, yan, trangkas yan. Kaya sa Metro Manila nga, bukod sa QB, yan ang kanilang problema. At malamang ito rin sa atin dahil taon-taon na nagkakaroon ng ganitong change of temperature at napakalamig ay nagkakaroon ng ganitong klase ng sakit, atong lagnat, sipon, ubo at any klaseng sakit, Aksyon Jeric. At katulad nga ng nasabi ko, bumaba na ang ating amihan, hindi nag-ano, at ito'y naramdaman na kahapon ng hapon at hanggang kagabi. Pero mayroon pa rin tayong may mararamdamang mga taglamig na panahon. At ang gale warning natin, lumakas ang gale warning sa parting northern at Eastern Seaboard. Kasama na dyan ang lalawigan ng Pangasinan, itong Lingayen Gulf, kaya't itong ating mga kaibigang mangingisda, ingat-ingat po tayo sa pagpunta at pagkuha ng isda kapag pangingisda po natin dahil matapos pa rin po ang ating mga alon sa karagatan. At isa pa ay itong pagkakaroon pa rin ng kakunti-kunting bugso ng ulan sa bandang hapon at gabi. Na ito ang trend talaga pagka ganitong nagkakaroon ng amihan. Pero okay naman sa atin sa lalawigan ng Pangasinan, hindi tayo gaanong magkakaroon ng pag-ulan-ulan. Hindi katulad ng Region 2 na may ulan-ulan na rin dyan ngayon ng umaga, pero still ulan pa rin yan, Aksyon Jeric. At kahapon nga, grabe, itong nakikita nating pila-pila ng mga nagpapabakuna sa Region Medical Center, grabe loob, palabas ng Arellano, tapos diretso paikot at umaabot doon sa may, alam mo yung nail arts, yung pila ng at yan ay talagang inaasahang dadagsa dahil iniisip nga na i-implement na yung no vaccine, no out, walang papasok at walang bakuna, walang lalabas ng kanilang bahay. Kaya kayong mga kaaksyon na hindi pa nagpabakuna ay samantalhin ng pagkakataon dahil iba't ibang lugar ang nagkakaroon po ng pagbabakuna ngayon. Dito, bukod dyan sa Region 1 Medical Center, mayroon pa rin dito sa Lyceum Northwestern. Pero naman ito'y sa pamamagitan ng APSCO, itong samahan ng mga private
State Colleges University at yan ay ginaganap dyan sa Lyceum Northwestern Gymnasium. At ito ay pang-sauli, supposed to be, para sa mga teachers ng private schools, mga eskwela. Pero meron ding mga ina-accommodate na mga outsiders o non-school workers o estudyante o sino. Sa kahapon, nakakuha ng second booster dyan dyan sa Lyceum, doon siya nakapila kahapon. At madali lang daw. Ito'y magpapatuloy hanggang ngayon. At ito'y mga second dose at first dose at lalo na itong booster, Moderna at Pfizer ang kanilang binabakuna dyan. Pamamagitan ng APSCO, yung samahan ng mga private school service colleges and state universities na siyempre number 1 dyan ang Lyceum Northwestern na nagtataguyod para sa kapakanan ng hindi lamang ng nasa edukasyon kundi pati na rin sa mga kaksin nating pwede nilang nabigyan ng serbisyo action Jeric. At yan ay pinupuri ng mga mamamayan, lalo na po yung mga nabibigyan ng serbisyo ng naturang organisasyon ng mga eskwelahan dito sa lalawigan ng Pangasinan at sa Region 1. So yan muna ang ating report. Action Jeric, samantalahin ng ating mga ka-aksyon ang pagkakataong ito dahil pag in-implement na yung no vaccine, walang labas katulad sa Metro Manila, ay maraming matitingga sa kanilang mga bahay. Hindi sila makakalabas pag ito na ang i-adapt outside Metro Manila, kasama na dyan ang lalawigan ng Pangasinan. Sumula pa rin sa gitna ng aksyon Jesse Perez, tuloy-tuloy ang aksyon, tuloy-tuloy ang pagbabalita. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng Pitupilyang Japanese sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Karapatan ng sino man na kumandidato sa anumang posisyon ng gobyerno. Aksyon ko ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFDS. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maraming salamat sa balitang yan, aksyon na Jesse Perez. Ayan ho mga ka-aksyon, samantalahin ho ninyo yung pagpapabakuna. Diba? Dahil nandyan na yung mga iba't ibang local government units, mga ka-aksyon, unti-unti nang nag-a-adapt neto pong paglilimita sa paggalaw ho ng mga unvaccinated individuals, mga ka-aksyon. Bago tayo mag-commercial action, Conrad, papasukin muna natin ang pagbabalita na bit-bit muli ni Action Freddy Fajardo mula sa labas ng himpilan. Yes, Action Freddy, please come back. Maksong umaga mula sa Jeric, isang 29 anyos na ginang ang inaresto ng Manawag PR ng binalo ng PNP sa bisa ng warrant of arrest. Sa ulat ni Chief of Police Major Aurelio Manantan ng Binalunan Police, alas 4:30 ng hapon sa Barangay Limansangan ng nasabing bayan, ang kanyang mga tauhan ay inaresto. Itong suspect na si Jennifer Pereri Pascua, 29 anyos, may asawa, walang trabaho, residente na nasabing lugar, sa bisa ng mandamiento de aresto na pinalabas ng RTC Branch 92 Calamba City, Laguna sa kasong qualified theft. Neto may criminal case number 34-21-2019, may petsang February 22, 2021, na pinagkalooban naman ng korte ng piyansa na 120,000 pesos para sa pansamantala nitong kalayaan. At ito ay hinihintay na lamang o ihahatid ng binalunan PNP sa Laguna RTC Brass 92 itong suspekta. Mula sa gitna ng aksyon Freddy Fajardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.
Aksyon Radio. Live report. 6:41 ang ating oras mga kaaksyon at sa pagkakataong ito kami po muna ay maghahanap buhay, dyan lamang ho kayo. This time check is brought to you by AC. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Meron na lamang ho tayong nalalabing 8 minuto bago ho sumapit ang alas 7 ho ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo mga ka-aksyon dito ho sa atin pong programa, Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1 Thursday edition na. Ako pa rin po ang inyong lingkod, Aksyon Jeric Pasiliao. At sa Master Control, nariyan pa rin si Aksyon Conrad Alvarez. Una sa Aksyon Balita. Paparesto ng Senado ang opisyal ng COA. Una sa Aksyon Public Service. Nagpapasalamat po ako sa Action Radio. Sila po ang naging tulay para matulungan ako ni Mayor. Una sa Aksyon Komentaryo. Pork barrel na naman! Tinamaan kayo ng magagaling! Sa musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171. Aksyon Radyo 1171. Aksyon Radyo. Good morning sa atin pong mga listeners, sa atin pong mga viewers. Maaksyong umaga kay Glenn J. Castres na nanonood ho sa atin. Gayon din kay Ma'am Delia Cabais, maaksyong umaga ho sa inyo. Kay Ma'am Precious Gem, keep safe din po ma'am. Kay Noymis lang, maaksyong umaga. Gayon din kay Sir Zaldi Bruan, kay Sir Salvamar Cancino dyan sa may San Carlos City, maaksyong umaga ho sa inyo. Gayon din syempre kay Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, nakikinig, nanonood ho sa atin sa mga sandaling ito. At syempre kay Sir Heriberto Quintan, sabi niya, siguro naging kampante ang mga namumuno sa atin kaya dumami muli ang virus na COVID. At ang pangunahing dahilan, kawalan natin ng disiplina. Nako Sir Heriberto Quintans, tama ho kayo, 'di ba? Natumbok ho ninyo, 'di ba? Dahil alam ho ninyo, medyo aminin natin mga ka-aksyon, 'di ba? Na talagang nagluwag tayo, nagluwag ang gobyerno, 'di ba mga ka-aksyon, ng restrictions. At at the same time mga ka-aksyon, ang naging problema din, naging kampante tayo sa atin pong mga sarili during the holiday season nga mga ka-aksyon. At ito, 'di ba? Ito ho yung resulta mga ka-aksyon ng atin pong kapabayaan. 'Di ba? Kaliwat kanan yung mga nangyaring mga party, kaliwat kanan yung mga nangyaring mga gatherings. 'Di ba? Nagkita-kita yung mga magkakaibigan, yung mga magkakapamilya, nagkaroon ng reunion. Anyari, 'di ba? Ito ngayon, iniinda ho natin ngayon na ito pong epekto ng atin pong kapabayaan mga ka-aksyon. At ang nakalulungkot dito, ang nakababahala dito mga ka-aksyon, 'di ba? Doon ho sa projection ng Okta, sinasabi nila na posibleng madoble pa 'yan in the next few weeks mga ka-aksyon, 'di ba? Na posibleng madoble ang 10,000, pwedeng maging 20,000 a day, 'di ba? Yung atin pong kaso ng COVID-19 araw-araw, naku, wag naman ho sana. Dahil kung mangyayari ho 'yan, ang magiging kawawa yung atin pong mga ospital, yung atin pong mga frontline health workers mga ka-aksyon, 'di ba? Mag-overwhelm na naman ito pong atin pong mga ospital mga ka-aksyon. Mapupuno na naman ito pong ating mga healthcare facilities, ito pong atin pong mga isolation facilities mga ka-aksyon, 'di ba? And ang mas worst dyan mga ka-aksyon, kapag itong ating mga mga frontline workers mga ka-aksyon ang tinamaan ng COVID-19, nako, wala na. Sinong aasikaso, 'di ba? Doon ho sa mga mamamayan, 'di ba? Na tatamaan ho ng COVID-19, wala na. Paano na lamang? Saan ho tayo pupulutin 'yan? 'Di ba? Alam ho ninyo, sinasabi ho ng Philippine College of Physicians, 'di ba, na isang malaking hamon ngayon, ito pong kinakaharap nila, 'di ba? Ito pong pagkakasakit ng mga health workers ho natin dito ho sa atin pong bansa, 'di ba? Yan ho mismo, ito pong inamin na ito pong si attorney Dr. Maricar Limpin mga ka-aksyon, 'di ba, ng Philippine College of Physicians, 'di ba? Dahil sila yung exposed mga ka-aksyon, kahit sabihin ho natin na sila ay
sabihin ho natin na sila ay naka-PPE, mga ka-aksyon, hindi pa rin ho sila ligtas. Kung ganito karami, eto pong kaso ng COVID-19, 'di ba, na araw-araw ay dinadala sa mga pagamutan, hindi ho sila diyan makakaligtas, mga ka-aksyon. Diba? Kung kaya't ang kinakailangan ho natin gawin, syempre iba yung pag-iingat, sabayan ho natin ng dasal. Diba? Literal na dasal, mga ka-aksyon, ang kailangan ho natin. Diba? Para, eto syempre, kaakibat ng pagdarasal ho natin, ay ito pong atin pong pagkakaroon ng disiplina sa atin pong sarili. Diba? Kung hindi naman ho tayo, dasal ka nga ng dasal, hindi ka naman sumusunod sa health protocols, wala lang din. Useless yung pagdarasal mo. Diba? Maaksyong umaga kay Texter 0818. Good AM, Procopio yan. CAD Construction. Lulugayan ko pa'y long hair ya si Joel La Forteza. Good morning ho sa inyo. Gayon din kay Texter 1303. Maaksyong na umaga, wala ata si Sir Joel. Happy 3 King sa lahat ng tagapakinig. Lalo na kay Ate Rose Passion at Tita Ani Dawana, Lori Parzan ho. Wala ho si Sir Joel ngayon, si Action Joel, dahil Thursday ho ngayon. Tuwing araw ho ng Thursday, ako po ang inyong kasama. Diba? Dahil kapag kaaraw ho ng Webes ay bike day ni Action Joel Balolong. Ayan po. Good morning kay Texter 5835. Lulugayan ko pa midwife Mia Magangganatan Makuliyad Serbisyo. Si Madam Jobel Cancino, tan si Ani Caranto Soriano, Gloria Macalanda, tan Saray Kaiba Mia BHW Official, siya Makulikuli Jad ka Barangay Kakaritan, San Carlos City, headed by Ronald Tamundong, tan si Kapitan na Gloria Canilang. Sa Inanlugay, Madam Virginia M. Cruz sa hashtag Sama-sama Tayo Pilipino 2022. Good morning din kay, syempre, nag-text sa atin si Uncle Bert Monda Cruz. Happy New Year ho sa inyo and have a wonderful day, Uncle Bert. Diyan din ho sa may San Carlos City. Maaksyong umaga kay Sir Ben Gab Jovellanos, kay Jocelyn Reyes, at syempre kay Sir Mel Aguilar na nanonood sa atin. Nako. Sabi niya dito, bata pa raw siya, nakikinig na daw siya sa atin. Diba? Ilang taon ka na ba, Action Mel? Sir Mel Aguilar. Diba, ikaw talaga. Oo, na medyo gusto ko yung pinost mo nung nakaraan, yung isaw. At syempre, dapat haluan mo na lang din ng gatas ng kalabaw. Diba? Para talagang diba, ma-aksyon ang ating araw. Pagka minsan magawi tayo dyan sa Asinggan, ite-text kita, sir. I-chat kita, sir. Nako mga ka-action, wala na ho tayong sapat na oras. Impunto alas 7 na ang atin pong oras. Oras na ho ng atin pong pamamaalam. Antabayanan ho ninyo sa ilang saglit susunod ang Aksyon Radyo Balita. Makakasama ho natin dyan si Aksyon Ahikam Desena Pasyon. Alright mga kaibigan, nakasama ho natin sa atin pong Master Control si Action Conrad Alvarez. Sa ngalan din ng atin pong mga nakasamang mga Action Radyo reporters sa labas ng himpilan, Action Freddy and Action Jesse Perez. Gayon din sa amin pong Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer. Ako naman po ang inyong nakapiling nakasama, Action Jeric Pasiliao. Laging tatandaan, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino.